So, hey guys! Welcome to my channel. So, ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng sound effects and music background sa video. So, first, panoorin muna natin yung video. Halimbawa, ito. So, mapapansin nyo na walang sound effects. Ay! Did you make again? Hello? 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 Ay, asat. So, yan. Ay! Did you make? So, yan yung lalagyan natin ng music background and sound effects. So, first, punta tayo sa YouTube. Maghanap tayo ng no copyright cute background music. So, ito maganda. So, okay yan. Tapos, pindutin natin share. Tapos, then, copy link. Yan na. And then, second step is punta tayo sa Chrome. Search natin yung online video converter. And then, pili tayo ng video converter. So, mas gusto ko yung YTMP. Yan. Then, i-paste natin yung link kanina na kinopy natin. Then, convert. Then, download. Yun na. Wait lang natin na ma-download. And then, punta ulit tayo sa YouTube. Hanap tayo ng sound effects. Funny sound effects. Funny sound effects. No copyright. So, always na para di ka ma-copyright, i-search mo din yung no copyright. Share. Same as usual, copy link. And then, punta sa Chrome. And kanina, na-download na. I-convert next natin. And then, copy ulit. I-paste yung kinapi kanina. Then, convert. Then, download. Dapat guys, always MP3 yung nakalagay. Download na. Wait lang natin na ma-download. Yan, download na. So, punta tayo sa KineMaster. I-edit na natin. Tayo sa KineMaster, tapos i-edit natin. Be sure guys, kapag nag-e-edit kayo, is alam niyo yung video. Sa sound effects kasi, depende yan sa video na lalagyan nyo. Dapat yung sound effects is suitable doon sa video. I mean, tamang-tama
sa video. Halimbawa, dito. Yan. So, i-mute na lang natin yung sound niya. Kung gusto mo ng may music background yung video mo, dapat naka-mute yung video na yon para marinig naman yung music background. So, lagyan natin ng music. So, pindutin yung audio, then hanapin yung music. Na dinalin natin kanina ito. Yan. Tapos, ito na yung my music background. So, export natin. Yan, tapos na. Tapos tingnan natin kung ano yung result. Video system. Hey guys! Welcome to my channel. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mag-add ng sound effects sa video. So first is open natin yung YouTube app. Click na natin yung YouTube app and then sa search tab, search natin yung halimbawa sa video nyo is may nakakatawa. So, lagyan natin ng funny sound effects. No copyright. So, always indicate no copyright para wala talagang copyright sa video mo. So, scroll hanggang
Scroll. Funny, cute na lang. Cute. So, ito. Pindutin natin yung share. Copy link. And then, second step is punta tayo sa Chrome. Ayan. I-search natin yung online converter. Online video converter. So, YTMP3. So, yan yung lalabas. So, pindutin natin to, yung YouTube to MP3 converter. Yan. And then, makita nyo niya, merong MP3, MP4. So, yung MP3 guys, is for music lang. Yung MP4 naman, yun yung quality para sa video. So, music lang yung kailangan natin. So, i-double tap, and then makita mo yung paste, pindutin. Ito yung link kanina na kinopy natin dun sa YouTube. So, convert. So, download. And then, wait mo lang until ma-download. And, sunod na step na gagawin natin is open natin yung KineMaster app. So, second natin gawin is i-open natin yung KineMaster app. Yan. Open natin. And then, pindutin natin yung may X sign na circle sa gitna. Then, yung pumili tayo ng ratio. Always piliin yung 16:9 ratio para maging full screen yung video mo. And then, yan. So, dito wala ka pang makikitang video. So, pindutin natin yung media. So, hanap tayo ng video na lagyan natin ng sound effects. So, ito. Balik. Ay, ibalik mo yan. So, yan. Ikat lang natin kasi sobrang haba. Yan. And then, sa layer dito yung text, handwriting, overlay effects, and media. So, hindi tayo dyan. Dito tayo sa audio. So, dapat kailangan ng timing. Timing sa video. Tingnan mo ha. Balik. Yan. And then, sa layer dito yung text, handwriting, overlay effects, and media. So, hindi tayo dyan. Dito tayo sa audio. So, dapat kailangan ng timing. Timing sa video. Tingnan mo ha. Balik. Ay, ibalik. Yan. So, makita nyo parang funny. So, maging sound effects mo dyan, funny din. So, pindutin natin yung audio. Hanapin natin yung sound effects na dinownload natin kanina, yung funny sound effects. Funny sound effects. So, yan. Ay, ibalik mo yan. Ay, Pichi. Pwede ka rin yun lang, same lang. Add lang ng sound effects. Okay. Tama dyan. Pichi, balik mo, balik. Balik. Ay. No, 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 no.